Hello mga pangga! This is Jane of MG Rigner TV. Welcome to my channel. Enjoy watching. Please like and subscribe. Ito po yung 1 kilong nukos natin or squid. Mag-adobo po tayo ngayon ha. So, these are the spices. The garlic, the onion, and the spring onion. This is it. So, yan na po. Ito po. Start na po tayong add po tayo ng tika. The garlic. Lagay po natin yung ating garlic. Yung spring onions natin, pero yung yung leaves saka na po paglapit na siya nalito. Ito muna. Yan. Add na po natin yung ating squid. Isang kilo po ito. 250 po yung bili ko nito sa public market. Lagay ako ng ginisa. Takpan muna natin for a while. So, takpan muna natin ito. So, add ako ng konting asin. Ayan. Kunting suka. Yan na siya.
wait na lang muna natin na maubos yung water niya. Medyo mumantika na siya. So, yan. Wait lang natin to. So, luto na ito. Okay na ito. Okay na. Luto na yan. Okay natin yung ating so yun siya. Mainit-init pa. So, ito na po yung ating adobong puset. Luto na po for the lunch. So, tara, kain na po tayo. Thank you pala. Thank you po sa manonood nitong video na to. I hope you will like it also. Thank you very much and God bless po everyone. Thanks for watching. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated po kayo sa next videos natin. God bless!